Good day all guys! Share ko lang sa inyo si Venus yung isang Sphinx namin. So nagkaroon na siya ng one baby which is yung si Mia. Ito. And actually ano na siya, 4 months, going to 5 months na ata, something like that. And then preggy ulit si Venus. So may baby ulit siya. And guess what guys? Ang naunang uminom ng milk niya is si Mia. Pakita ko sa inyo guys. So ayun, feeling baby na naman siya. So baby ang datingan talaga. So ayan, cuddling sa mom. So sinusulit niya na yung pagiging only child. So guys, we'll update you once nagkaroon na siya ng siblings. Kung ano yung mga itsura, color, something like that. And for sure, super cutie na naman. So keep posted guys if you wanted to see our new babies. So thank you for watching.